dito sa paglitaw. Ayan, nakita nyo naman, napakaganda ng kalsada. Charot. O, diba? Sobra. Pastilan, ginoo ko. Yan. Pero pag oras nga walang unos, walang ulan, mga kabangsis, sigurado harurot ito. Pero ngayon lang ito kasi bagong gawa nga. Ayan. Dito kami, natagalan kami dito kasi may dala kami, marami kami kasi dala. Sige lang kami pahinga. Yan, sige lang kami sabot-sabot. Ayan, si Tis doon, nabangog na siya. Inihintay niya kami doon. Dito pa kami sa kalagitnaan eh. Kaya, ayun, nagmuog kami dito.